Ayaw niyang mahulog. Ilang years na ba ako dito? Hindi pa siya namimix sa water. Ayaw niyang mahulog. Kalokang aloe vera gel. Uy! Mahulog ka na. Hindi mahulog, besh. Hello everyone and welcome back to my channel. So sa araw na ito, meron akong ituturong bagong affordable or DIY primer and setting spray. So handa na ba kayo? Let's start! Handa lang natin ng empty spray bottle. Tulad nito, hingante. Tapos tubig pong laman nito. And aloe vera soothing gel. So wala na akong nakitang Nature Republic, kaya ito na lang. Meron to sa mga Watson store or kahit anong store pa yan. Basta make sure na authentic or original para hindi kayo magkaroon ng skin allergies or kung ano man. So, ang gagawin natin ngayon is kukuha tayo ng konting aloe vera soothing gel at ihalo natin dito sa tubig. Okay? Sa natin ng bottle. Siyempre, yung bottle na ito, hinugasan ko na, sinabunan ko na, binanlawan, at nilagyan ng panibagong tubig. So, kukuha ko ng konting aloe vera, ayan. And then, ilalagay ko dito sa bottle. So, hindi masyadong madami, hindi rin ganun kakonti. Dapat tama lang yung proportion niya. Tapos mamaya dadagdagan natin ng tubig. So kaya konti lang muna kasi imimix pa natin yung aloe vera at yung tubig. Ha? Kaya konti pa muna kasi imimix natin siya. Tsaka na natin lalagyan mamaya ng additional na water. So mix na. So ayan, at ayaw niyang mahulog. Kaya tinusok ko na siya ng ito dun sa spray bottle. Ito yung ginamit ko pang tusok na sa kanya, te. Kasi ayaw ni mahulog at tigas ng ulo. Para yung kaibigan mo, palagi mo pinapayuhan, ang tigas pa rin ng ulo, hindi nakikinig. Kaya kailangan mo. Ganuin na para maintindihan na yung mga pinagsasabi. So, ayan na. Nandito na yung aloe vera gel and tubig. So, mix lang natin siya. Mix. Hanggang sa tingin mo lahat na ng tubig at aloe vera gel na naghalo. Makikita mo naman bakit bubulot sa araw na to. Taloka. So makikita mo naman na na-mix na siya ng maayos. Kung wala ng aloe vera gel na nakadikit dito sa gilid-gilid ng bottle. So mix mo na siya ng ayos. Ganeeern. Mix mo na siya and then ayan. So, isang kutsara lang ng aloe vera gel yung ginamit ko. Tapos, mga 1/4 or 1/8 na tubig. Yan, depende kasi sa size din ng spray bottle na gamit nyo. So, dadagdagan ko ito ng tubig at finish na later yung ating DIY primer or setting spray. So, I'll be back, guys. So, ito na po. Tapos ng ating DIY primer or setting spray. So, yung primer, yun yung ginagawa natin or ginagamit natin sa mukha natin bago tayo mag-apply ng makeup para hindi masira yung face look natin. So, yung setting spray naman, after applying the makeup, ini-spray mo yung mukha mo para mag-last longer yung makeup sa mukha mo. So, ganun lang siya, te. So, mura na, affordable pa, madali lang makita sa bahay. Kung wala naman kayong aloe vera soothing gel na ganito na, yung ready-made, maganda din yung bulol talaga ako ngayon. Sorry guys. So maganda talaga yung kung napapansin nyo, ayan, hindi ko siya pinuno ng super duper yung bottle ng tubig. And meron pa siyang allowance or meron pang space. Dapat sana dito yung end ng water. Pero dinagdagan ko na ng konti. Para yan lang. Kanina, di ba, nakita niyo na
maliit lang yung water na nilagay natin sa bottle para maghalo siya ng mabuti yung aloe vera gel and yung tubig. Tapos pag sa tingin mo na mix na ng maayos yung water, saka mo na siya dagdagan ng tubig. Pero hindi yung super duper puno at meron dapat space para hindi ka mahirapan sa pag-spray. So, ayan na siya guys, yung ating natural makeup look or 5 minutes makeup look. Ayan. Pwede na ba? Pwede nang pangrampa. So, sana natulungan ko kayo kung paano gumawa ng DIY primer or setting spray. So, tapos na tayo mag-makeup, ganitong gagawin. Just have to put the setting spray on your makeup para matagal siya magstay sa face lock nyo kahit pa pagpawisan kayo. So, yan na. So, that's all for today guys. I hope may natutunan kayo at nalaman nyo na kung paano gumawa na DIY primer or setting spray gamit lang ang dalawang ingredients, water at syempre, ang pangmalakasang VERA, aloe vera gel. Kaya sa susunod na vlog ko, see you next time guys. Magkita-kita tayo muli. And samahan niyo na naman ako sa another journey natin ngayong 2019 at more years to come pa sa mga vlog and tutorials natin. So, see you again next time and bye-bye everyone. Bye everyone. And o nga pala, kung gusto mong malaman kung paano kong ginawa tong natural makeup look na ginamitan ko na ng DIY spray natin, besh, abangan mo lang besh dito sa aking channel and dahil i-upload ko ang aking 5 minutes makeup look. So, bye-bye!